Stage 13 na po tayo dito sa Ronda Pilipinas 2013. At mag-upisa po tayo dito sa Tuguegarao. Ang ating tapos ay sa Solano, Nueva Vizcaya. 204 kilometers po ang ating susunod na stage na mapapanood nyo ngayon. And it's going to be a long and tough and grueling one. Di ba, Froy? Yes, Anthony. Hindi katulad ng mga nagdaang lap na sprint laps. This particular lap, masusubukan natin ang galing ng ating mga siklista to climb the mountains and then to cover the plains and then to sprint to the finish line. Alam mo, looking at a lot of the cyclists dito sa ating pag-umpisa, nakita natin fresh pa rin sila. Alam mo, inisip natin mukhang fresh lang sila doon sa first couple of stages na nakita natin nung nag-umpisa yung Ronda 2013. Pero ngayon nakita natin, patapos na tayo rito sa ating tournament, sa ating event na to, pero kita mo malakas pa rin naman talaga sila. Well, these are a different breed of riders na nakikita natin sa ngayon. The veterans are showing na sa pagdaan ng panahon, kaya pa nila. And the youngsters are showing na sa kabataan nila, kaya na nila makipagsabayan sa mga malalakas. Yan, natin. What we saw sa ating screen, itong si Bernard Luzon, isa sa mga vintage natin riders, is still there at sabi mo nga, sariwang-sariwa. Sariwang-sariwa pa nga sila lahat mukhang naghahanda na sila as we get ready to start off stage number 13. Papasok sila sa Peña Blanca and this is kilometer 0. Waiting for the flag. Waiting to set them off. At ayan na nga. Stage 13 finally underway. At suddenly may mga ibang nag-breakaway kaagad dito sa ating peloton. Kakaiba itong karera na to. Kakaiba itong lap na to. Kaagad nakakita ng pagkakataon yung iba na mag-breakaway at makikita natin pagkahaba-haba ng linya pero sa bandang harapan yung team and relay ang nauna. We're gonna get confirmation a little bit later on kung sino yung mga nauna. Ang bilis nung kanilang pagdaan sa amin. As you take a look at the main peloton there. Just getting underway dito sa ating stage number 13. Yan pa rin yung peloton sinusundan natin sa may likuran. Ang kagandahan nitong karera na to, itong lap na ito in particular, pagkatapos ng tatlong KOM, mayroon pang natitirang 20 kilometers to the finish line. So, ang ibig sabihin nito, yung mga non-climbers will have their opportunity na humabol pagkababa doon sa huling bundok para makipaglaban para doon sa finish nitong lap na ito. Dito sa mga masasabi natin mga mahahabang mga stage, importante ba na makapag-pacing ka ng tama? Yes, because dito importante na meron ka pang natitirang gas doon sa huling 20 kilometro. Pilasaw the peloton. Ngayon itong ating first group. Now we see the riders one by one peeling off. Ronald Uranza just watching. At hindi naman ganun kalaki yung kanilang agwat from the main group. As you can see it also there on the back of your screens. Here's the first group. What a frenetic pace yung ginagawa lang ngayon to set things para sa ating third stage. At eto nga, nagtagumpay na ang isang grupo na makakawala sa peloton. Ito na nga. Makikita natin yung main peloton, pinangungunahan ni Asto na pinatay ng konti ang trangko. Medyo bumagal yung pace ng ating peloton pero nakita natin patuloy na paghataw ang ginagawa ng ating first group. Paano ito? Sabi nila, wala nang pacing. Sige, ratsyada na tayo sa umpisa pa lang. At dito sa harapan, si Warren de Badilla
pinalitan nitong dalawang tiga B-Mobile, number 37. Diyan na naman, balik muna tayo sa action dito sa ating main peloton. That main group just sticking together here. That's Iris Valenzuela and close to his wheels. Yung si Carino checking him all the way. Maganda yung lagay ng ating panahon sa araw na to. Hindi ganun kainit pero hindi naman umuulan. As compared to yesterday, no? Ang lakas talaga ng buhos. Ngayon, medyo pinagbigyan naman tayo ng panahon. Though it's starting to shower now. Yan na naman, kakabanggit lang natin. And all of a sudden, the weather has just changed. Dramatically. At sino magpapasimula ng fireworks? Siyempre. Heading to one of the towns. Here's the sprint. At double check lang natin kung sino yung mga una natapos dun sa ating unang sprint dito para sa ating stage number 13. A very long stage. Patuloy pa rin yung ating aksyon. And then we get confirmation, babanggitin po namin sa inyo kung sino yung nanalo dun sa ating unang sprint. Nasa City of Ilaga na po tayo. At patuloy pa rin yung ating mga siklista. Once again, if you're just joining us, this is stage number 13 of Ronda Pilipinas 2013. Well, for our first sprint, nakuha ni Kenneth Solis sa pangunguna. Sumunod si Edmundo Nicolas, Jonathan Paras, at si June Ray Navarra. And again, we see our cyclists in the heart of one of the towns na dadaanan natin. At ang ating perennial rider na si JJ Tolentino, ang siya nagdadala ng trangko. Papalapit tayo dito sa ating intermediate sprint 2. Grabe yung aksyon na napapanood natin dito sa Ronda Pilipinas. And the cycling event has just taken the entire Philippines by storm. At ang iba na naman yung ihip ng hangin, kumbaga. Iba na naman yung panahon natin. Second group. Makikita natin si Iris Valenzuela at El Joshua Carino nasa harapan ng peloton. Sinusubukan talaga lang makahabol dun sa ating first group. Here we have the end of another sprint. It's Kenneth Solis, Warren de Badilla, Jonathan Paras, and Marcelo Felipe. Yan po yung ating mga top finishers sa ating second sprint. Kapansin-pansin itong si Kenneth Solis, dalawang sprint line na ang kanya kinukuha sa lap na ito. Ito na ating third group. Tignan mo yung diferensya talaga, no? From the third group to the second group you're watching right now, ibang-iba yung panahon. And that's just a difference of one town. And now we'll go back to the action here in our first group. But the sun is really out here for this group. Makikita natin yung team ng Cebu ang siya nagdadala ng trangko dito sa first group. Samantalang doon sa ating chase group, tangay-tangay ng team PLDT Spider ang buong grupo. Still pushing forward. That's group number 1. Matatapos po tayo sa araw na to sa Solano, Nueva Vizcaya.
Group 2 po to. Chasing group here sa hapong ito. Ang bilis talaga ng pace na siniset ng mga siklista natin sa araw na to. It's another sprint. The third for the day. Kita mo, laki ng agwat. 2 minutes, 30 seconds. Tignan muna natin kung sino mga mananalo dito sa ating third sprint. Still, it's Kenneth Solis, followed by Jonathan Paras, Marcelo Felipe, and Bernard Luzon. Kenneth Solis taking all the sprint points today. While ago, so Irish Valenzuela. And again, people have just been lining the streets here all throughout Luzon, Visayas, and Mindanao. Para mga rockstar itong mga siklista natin eh. Well, medyo lumit na yung agwat as we approach the KOM. Kanina it was 2.5 minutes. Now it's 1.5 minutes na lang. So nabawasan na 1 minuto. Medyo naghihiwalay na yung ating mga siklista rito. Well, sa ating first KOM, si JJ Tolentino, followed by Marcelo Felipe and Jun Ray Navarra. Ito na yung ating second group. At naghalo na rin sila ng peloton. Mukhang lumalayo ang ating first group dito sa naghahabol na main peloton. Ibang klase kasi yung pace na ginawa ng ating first group, ano? Baka hindi na nga talaga sila mahabol. At meron pa tayo naghihintay na 2 bundok na akyatin. Pero sa ginagawang takbo nito, inaasahan natin na lalayo ng lalayo. Kung mapapansin natin, humihingi na ng tulong itong si Iris Valenzuela sa ibang mga riders na palitan naman siya sa harapan. At yan, napalitan na nga siya. This of course our second group. El Joshua Carino. Ito si JJ Tolentino. Kasama si Jun Ray Navarra. First group. At si Marcelo Felipe. Sila ngayon na nasa unang pangkat. Tatlo na lang sila ron. As we see the brunt of our riders. Hirap na hirap ang ating mga siklista sa pag-akyat dito sa bundok na ito. Here they come where they can pick up the pace. Slightly downhill. Mabilis to, Anthony. Kanina slightly downhill. Ngayon medyo mabilis na talaga yung kanilang pababa. Group 2. Matuloy ng baba. Makikita natin na nakikipagunahan ng mga bisikleta doon sa mga nakamotor. At papasok na naman tayo sa another KOM point. And here come our riders at napakarami na naman mga tumutulong, pumapalakpak. And winning this KOM is Jun Ray Navarra by a big margin. Laki nga. At ang sumusunod, itong si Ryan Tugawin, sinundan ni Mac Galedo. Once again, if you just join us, a very, very long 204-kilometer race. This stage 13. Nag-umpisa po tayo sa Tuguegarao. Magtatapos po tayo sa Solano, Nueva Vizcaya. As we now take a look at group number 3. It's Ronel Hualda following Rustom Lim. At
Yan naman ang ating second group, mas malaki. Here we have another KOM. Tingnan natin kung sino mananalo sa KOM this time. Nagpapakiramdaman ng grupo. Now making a breakaway. 114. Kita mo yung talagang hataw na ginawa niya. Pero 115 yung kukuha ng ating KOM. John Ray Navarra, followed by George Oconer. It's Reinhard Gorantes and Mac Galedo completing the first four. Balik na naman po tayo sa ating first group. Dito tayo ngayon, naninibago tayo sa nasa harapan natin. Number 115, June Ray Navarra ng Cycle 9 Butuan, showing the way to George Oconer. Patuloy yung pukpukan itong dalawang to. Ginulat tayo nito si June Ray Navarra. Out of nowhere, bigla na lang kinuha lahat ng KOM natin at ngayon nakikipagpukpukan siya kay George Oconer. Yan naman po ang ating second group. Marami rin po tayong action dyan. It's a much bigger bunch. At yan na po, nasa Solano na po tayo. 5 kilometro na lang po bago po matapos yung ating stage number 13. At ito na nga yung sinasabi ko, matapos yung tatlong akyatin, 20 kilometro na patag ang kanilang tatahakin, at ito na nga, buong-buo na uli ang ating peloton. Ang dami nagtatanong, who still has the strength and the power here? Pagkatapos ng tatlong KOM na yon, yung pace itong peloton, syempre has slowed down already. Fatigue slowly settling in. Trying to look for that final burst of energy. There we have our very first group. Actually, no, that's group number 2. Check that. Sinusundan ng ating commissaire. Mr. Martin Bruin riding a motorcycle. And here we come to our first group. Final 300 meters. Oconer. Who's going to take it? June Ray Navarra. O, tinan mo, may konting tulak. Kakaiba. June Ray Navarra giving Oconer a push. Hindi natin malaman kung ano ang ibig sabihin ng tulak niya. Sabi siguro niya, hindi ko na kaya. Sa'yo na to. Maybe that might have been a sign as far as he's concerned. Here comes the second group. Trying to finish strong, looking for a third placer. Well, just to get confirmation. In first place. Okay, in first place, George Oconer. In second place, June Ray Navarra. And in third place, we have Ferdinand Pablo, breaking away from that very, very tight group number 2. Very exciting race at pinakitaan tayo ng bagong muka. Itong si June Ray Navarra, making it all the way to Solano, battling it out with George Oconer, and finally we saw the push
And it's George O'Connor taking the lap. Kita-kita natin parang wala na ata mabigay si Junrey Navarra dun at he wanted to make sure na George O'Connor took this one. Mochilani there on your screens talking with some of the other officials. And now we move on to our awarding ceremonies. Umpisa na naman po natin sa ating third placer. Here in our stage number 13, we have Ferdinand Pablo. Nakuha yung kanyang medalya and eventually he will also get his check. In second place, representing Mindanao Cycle Line Butuan, we have Junrey Navarra. Heading up to the podium and picking up his award. At yan naman po, para sa ating stage 13 winner, Tuguegarao all the way to Solano. In first place, representing Philippine Navy Standard Insurance, si George O'Connor. At dito naman po tayo sa ating mga jersey wearers. Ang MVP Sports Foundation yellow jersey goes to Ronald Duranza as best young rider. Ang ating Jim Bay white jersey goes to Iris Valenzuela of American Vinyl LPGMA. Total blue jersey, Chris Joben ng American Vinyl LPGMA. And of course, ang ating red jersey by LBC, rider number 43, PLDT Spider, Ronald Oranza. And that does it here for stage number 13 for Ronda Pilipinas 2013. Sa ating pagbalik, after a day off, we enter stage number 14.